Alas 8 kaninang umaga nang ganap ng naging bagyo ang binabantayang low pressure area o LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pinangalanan itong bagyong Wilma. Batay sa pinakahuling weather update ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services o PAGASA, may layong 625 km east of Catarman, Northern Samar si Bagyong Wilma na may maximum sustained winds na 45 km per hour at may gustiness up to 55 km per hour at gumagalaw ng west-southwestward sa bilis na 20 km per hour. Nakataas na ang tropical cyclone wind signal 1 sa ibang parte ng Visayas at Mindanao. Ayon sa PAGASA, wala naman itong direktang epekto sa kabikolan at tanging hanging Amihan lamang ang nagdudulot ng pag-bugso-bugsong hangin at ulan. Base dito sa tracking na to, tatahakin niya ang Visayas Islands ng as tropical depression. So somehow malaking factor yung cold dry air na galing sa Amihan, gaya ng nararanasan natin ngayon na malakas na hangin para ma-suppress yung further development niya. Pag dire-diretso po, baka yung the rest of provinces of Bicol region ay ma-spare naman ng doon sa cone of probability na we're in, pwedeng magka-signal. Ito pong pag-uulan-ulan na nararanasan natin ngayon dito sa Albay, ay dulot po ito ng tinatawag na amihan. At makikita nyo, although mahangin, sometimes medyo humid, kasama na dyan yung easterly. So kaya ang synopsis natin is shear line and then tropical depression sa ibang bahagi ng southern Luzon. Nakataas naman ang gale warning sa northern at western seaboards ng northern Luzon at eastern seaboards ng Luzon at Visayas. Dahil dito, muling pinaalalahanan ng PAGASA ang mga mangingisda na huwag nang pumalaot sa dagat. May gale warning po tayo, starting kaninang alas 5 ng umaga, ang east coast ng halos lahat ng Bicol provinces, from Cam Norte, Catanduanes, Cam Sur, Albay, that includes Rapu-Rapu, and then Sorsogon, that includes Grubat, Preto Diaz, Barcelona, and then sa Northern Samar. So, strong to gale force tayo, rough to very rough po ang mga pag-alon ng karagatan. And pwede itong ma-maintain until over the weekend. So starting today, tomorrow, ganito po ang panahon natin and pwedeng mag-elevate yung pag-ulan kasi yung outlook rainfall na yellow to orange, pwede siyang ulanin mamayang gabi or bukas ng umaga or pwede rin na hindi siya ma-achieve. Sa ngayon, wala naman na iba pang weather system o LPA na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.